Hi guys, welcome back po sa ating channel Inday Boryat nagbabalik. So may lilinawin lang po ako sa inyo ngayon mga Inday tungkol po sa mga comment at sa mga nagsasalita doon sa video na inupload ko recently lang doon sa story namin ni Eric kasi ang dami-dami pong nagko-comment sa inyo na uh, bakit daw palagi akong palagi kong uh, sinishare sa si Eric. Palagi ko siyang uh, mini sa mga vlog ko. But, yun lang talaga yung video na last ko na i-upload dahil napakarami sa inyo or sa mga followers ko na nagtatanong kung kumusta na kami mga Inday. So, as fair naman, so kung nakita nyo yung video na yun, uh, Naka-English ako doon, di ba? Kahit na hindi ako fluent mag-English, naka-English ako doon kasi karamihan sa mga video ko is nagtatagalog at nagbibisaya ako. So may mga followers din ako mga Inday na mga afam or mga foreigner na hindi nakakaintindi. So, ginawa ko yon para lahat makaintindi tayo mga Pinoy, makaintindi tayo ng Bisaya, mga Tagalog. Pero yung mga ibang lay, hindi sila nakakaintindi at nakafollow sila at nakasubscribe sila sa akin. So, it's unfair naman kasi from the beginning, uh, sinubaybayan nila yung Uh, Live story namin Eric So usually sa mga nagko-comment din is Marami sa inyo mga Pinoy Kapwa natin Pinoy na nagko-comment na uh, Baka daw or hindi ako makamove on Kasi paulit-ulit ko siyang binabalik-balikan At hindi daw ako magka-move on or ang dami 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 hindi ko na may isa, -isa yung mga nagko-comment mga negative man or mga positive nagpapasalamat pa rin po ako pero gusto ko pong klaruhin sa inyo na I'm happy now masaya na po ako at kaya ko po yung ginawa na mag-upload ng video na yon to be fair for everyone sa mga hindi nakakaintindi sa mga videos ko uh, pasintabi na lang po sa mga grammar ko doon Oo. So, kaya ko po 'yung nagawa kasi I am in the point na naka-move on na po ako at hindi na po ako um, nasasaktan although nanghihinayang ako pero hindi lang siya 'yung lalaki na nag-iisa sa mundo and I uh, nag, i serve also na marami akong natutunan sa relasyong iyon sa kanya mga Inday. So, I am happy now, totally happy being single. Kaya ko po 'yung nagawa dahil nakamove na po ako. Hindi man po talaga agad-agad, totally 100%, but I'm coming to that way. So pa patungo na po ako doon mga Inday. So only God knows what's my future. Only God knows kung ano man 'yung mangyayari sa buhay ko. So kinlinaw ko lang po sa inyo mga Inday. So babasahin ko po 'yung mga nag-comment dito at isa-isahin ko pong uh, sagutin 'yung mga comment ninyo. Dito po kay Ma'am Patty Nobles, yung comment po niya dito, isasagutin ko po. Di ka talaga makamove on kung talagang gusto ka ng taong yan, hindi ka hindi kanya iiwanan. Kung gusto mong kalimutan siya at magsimula ka ng bagong buhay, kailangan mong i-block at huwag nang kausapin. Huwag nang paulit-ulit nang i-block. Mangganda ka, marami diyan darating sa iyo hanggang hindi mo inaalis sa buhay mo, hindi ka makakapag-umpisa tapos na ang kabanatang iyon. Sabi mo, move, move ka na. Pero ito pa ulit-ulit ka lang. Iniwanan ka na, di ba? Ba't mo po ipagsiksikan ang sarili mo, wake up. So, sa comment nyo po ma'am, uh, nagpapasalamat po ako sa iyong suggestion. Pero doon sa sinabi mo po na i-block ko siya, ako po kasi yung klasing tao na kapag uh, naghiwalay po sa karelasyon ko, dati may karelasyon po ako online lang, hindi talaga real kagaya dito namin ni Eric. So, ako po ay kapag naghiwalay po kami sa maging karelasyon ko, ayaw ko po yung parang magblaka or hindi nakausapin, ganun mga inday. Kasi kami ni Eric, naghiwalay kaming dalawa noong umuwi na siya sa US at Ma, ma ano yung paghihiwalay namin ba na sa maayos na pag-uusap. So nag-usap na kami bago kami maghiwalay na uh, maging friends na lang kami. So at least na yung friendship namin is maiiwan. Pero ito ako ngayon mga Inday, masaya ako na nag-move on. Sineshare ko lang po talaga para sa lahat po ng mga hindi nakakaintindi ng past video ko na nagtatagalog ako. So ganun po ma'am. Anyway, thank you po sa iyong comment and naka-move on na po ako. I just I just shared it sa ganong bagay lang po. And that will be the last video na i-share ko po sa inyo. Kasi nagpo focus na po ako ngayon sa sarili ko, sa mga pangarap ko, sa mga goal ko, mga Inday. So, 'yun po 'yung focus ko ngayon. At ito naman po kay Ma'am Gina De La Cruz, ito po yung comment niya na dapat di mo na binalikan yan kasi pag past is past, di ka makakamove on yan pag lagi mo siya iniisip. Actually, hindi ko naman po siya binalikan at marami nga yung pagkakataon na gusto niya makibalikan sa akin pero nag-no na ako kasi much better na ganito kasi masaya na ako na ganito. So, uh, sa iyo po Ma'am, hindi ko po siya palagi nang naiisip ngayon i just shared kung paano kami nag-umpisa at paano kami uh, nag-end yung relationship namin so past is past pero i learned from it minsan naman talaga or hindi minsan yung mga nakaraan natin nagbibigay din sa atin ng uh, mga good o mga mga experience ba na hindi na natin dapat maulit pa at ito naman po si um, at the Filipina traveler Kadora. So, sabi po niya dito, move forward ka na hindi natin maibalik ang nakaraan. Yes po, I'm moving forward. I just share na yung memories namin at saka yung mga pangyayari sa buhay namin simula na magka ano kami na simula yung naggamit kami hanggang yon so din na document ko siya mga inday although yung nakasubaybay talaga kayo sa lahat ng aming mga videos lahat ng mga aming uh, pangyayari sa buhay hindi ko na po na mention ng one by one kasi matagal na po yon so na share ko lang po yung mga naaalala ko at syempre mas more kong naaalala yung part na hindi kami magkasundo sa isa't isa, na marami kami mga differences at saka yung cultures at saka age gap talaga mga Inday is malaki talagang, uh, malaki talagang diferensya. At saka marami kami hindi nakakapag-intindihan although we have a respect to each other pero the more we fight, the more na mahirap. So the reason why na na-upload ko yon at nagawa ko yung video ngayon because I am totally happy now and yung experience ko na yon is part of my life. Kung ano man ako ngayon, it's part part of my past. Marami pa mga nagko-comment dyan. Uh, sa video ko ito, nasagot ko yung mga comment ninyo na hindi ba ako nakamove on or kinokontent ko lang ba talaga siya is I am totally happy of what I am now or where I am now nagawa ko po yung video na yon to make all fair of you including sa mga nag-subscribe or nag-follow sa akin na hindi makaintindi ng Tagalog at saka Bisaya. I-insert ko muna tong video na ito mga Inday kasi may nakalimutan akong i-explain sa inyo, ipaliwanag sa inyo, nakakalaruhin ko. Kasi may nabasa din akong comment na ang punot dulo daw ng aming pagsasama ay tungkol sa pera. So, ikaklaro ko lang po mga enday na hindi, hindi po naging problema sa amin yung pera. Kasi sa punot dulo, sa simula pa lang ng aming relasyon, siya na po yung bigay sa akin, ang bigay sa akin ng pera. Pero ni kahit piso, hindi po ako nahinig mga enday. Tsaka, nong LDR pa po kami, hindi pa po kami nakikita. Ako po mismo yung nagpadala sa kanya ng pera. I'm not, I'm not here to brag, pero may negosyo po kami dito na ako po yung nagmamanage. So, na, na, nawala po yung negosyo namin at kailangan, na, kailangan ko ipadala yung pera pabalik kay Eric kasi may iba siyang um, it, it's a long story na po mga inday pero hindi po naging issue ang pera sa amin at siya nga yung palaging bigay ng bigay at palagi kong sinasabi na no, ayaw ko, ayaw ko, ayaw ko. Pero siya yung nag insist So, ang gusto ko talaga sa aming relasyon, kasi alam ko na siya yung may malaking pera, may malaking income, tapos gusto niyang akuhin lahat. Pero ako mga inay, sinasabi ko sa kanya kapag na magsasama tayo, ayaw ko maging papigat, hindi ko gusto na wala akong contribution, dapat may contribution din ako kung hindi man sa pagbabayad ng kuryente or tubig, I want to buy our groceries, ganun, pero ayaw pa rin niya mga Inday, so ang ginagawa ko is ako yung namimili ng mga gamit niya, mga damit niya dito, sapatos, dung dito pa siya sa patos, doon dito kasi sa Pilipinas so never po naging issue namin ang pera so yun lang po ang update ko sa inyo at linaw para sa inyo at I am starting my own life now. I'm starting from the beginning and I'm focusing my future and my goals. So, lahat pong yan is mahirap kung wala po akong pananalig sa Panginoong Diyos. So, I have my, my life experience simula nung bata pa ako and until my mom passed away. Nakarga ko po yung lahat ng pamilya ko. Hindi po madali para sa akin, pero I still do believe that uh, God will always there for me and help me to fight every battle of my life. So kaya ko po yun, in-upload yung video na yun. Hindi ibig sabihin na paulit-ulit ko siyang binablog. Eh kasi kasi wala na akong makontent. Kundi ginawa ko pong video na iyon para po as a memories and part of my life po siya. And I'm totally happy right now being like this. And Uh, I'm happy now mga Inday. So sana po na na naklaro ko po sa inyo na that would be the last video na i-upload ko na tungkol sa aming dalawa na Eric. And for my future videos po, uh, sana andyan pa rin po kayo na magsubaybay sa buhay ko kung saan tayo makarating mga Inday o ano man yung mararating ng buhay natin sa aking mga experiences at maraming salamat din po sa inyong mga comment na mga negative at positive kasi doon sa negative nakukunan ko po din siya ng uh, and especially po sa mga positive na nagko-comment. Thank you for encouraging me and thank you for always there to support me. And maraming salamat po sa inyong pakikinig ng aking istorya at aking explanation and sa susunod po na video. Maraming salamat po. Ingat po kayo and God bless.